Samantala, idol, maaaring maranasan ng mga pasahero ng isang bus company ang ilang pagbabago sa kanilang biyahe matapos magpatupad ang kumpanya ng fuel saving measures dulot ng patuloy na pagtaas ng presyo ng diesel. Sa ilalim ng bagong patakaran, bubuksan lamang ang mga air conditioning ng bus 5 minuto bago ang takdang oras ng pag-alis nito. Sa mga stopover naman, pansamantalang papatayin daw mga makina at aircon upang makatipid ng krudo. Ayon sa pamunuan ng Victory Liner, kinakailangan ang mga hakbang na ito upang mapanatiling matatag ang kanilang operasyon sa kabila ng umano'y pagtaas ng presyo ng diesel na umabot na sa 15 pesos kada litro. Layunin din nitong maiwasan muna ang agarang pagtaas ng pamasahe. Bagamat maaaring maapektuhan ang taas ng ginhawa ng ilang pasahero, tiniyak naman na mananatiling prioridad ang kaligtasan at maayos na serbisyo sa lahat ng kanilang mga ruta. Iniingi naman ang pangunawa ng publiko habang patuloy na hinaharap ang hamon na tumataas na gastos sa kanilang operasyon. Samantala, nauna nang inihayag ng LTFRB ang posibleng pagkukonsidera sa pagpapatupad ng taas pasahe dahil sa inaasahang pang pagtaas ng presyo ng petrolyo sa mga susunod na araw. IFM News. IFM News. IFM News.